Hi guys, my name is Kenny and welcome back to my YouTube channel. If you are new here, don't forget to click the subscribe and bell button so that you get notified kapag may bago akong videos. Also, make sure to follow me on all my social media accounts. Ilalagay ko na lang sa description box yung link ng Instagram, Facebook, and Twitter account ko. In today's video, ang gagawin ko is i-share ko sa inyo yung aking review sa mga bagong highlighters ng EB Advance. So, if you guys want to know kung maganda ba yung quality and performance nila, just keep on watching. So, basic information about the EB Advance Glow Out Highlighter. Ang presyo niya is 199 pesos. 5 grams yung total of product. 24 months yung shelf life. Paraben-free and made in China siya. When it comes sa EB Advance Glow Out Highlighters, dalawa yung shades na pwede niyong pagpilian. And yung first one is called Strobe and perfect siya if you have light to medium skin complexion. Tapos, yung second one naman is called Candlelight and perfect siya if you have deeper complexion. Feeling ko guys, masyadong dark para sa skin complexion ko yung shade na Candlelight. Kaya sa video na to, yung itetest ko na lang is yung shade na Strobe. But don't worry kasi magpa-flash naman ako sa screen ng swatches nitong dalawang to para makita nyo yung difference or yung pinagkaiba nitong dalawang kulay na to. Ito yung itsura ng box or ng packaging ng EB Advance Glow Out Highlighter and as you can see guys, it looks very simple and sleek. I really like kasi hindi siya masakit sa mata tapos kapag binuksan nyo siya, eto siya guys, meron kasamang protective na plastic yung pinaka-compact which I appreciate as well kasi alam mo na kapag nakalagay siya sa box, hindi naaalog and hindi nagagasgasan yung pinaka-highlighter. Eto yung itsura ng highlighter kapag tinanggal na siya sa box and as you can see, sobrang simple lang niya which I appreciate. Sobrang gusto ko yung packaging niya. However, pagdating sa quality guys, medyo cheap yung feeling niya kaya feeling ko hindi siya ganun ka-sturdy or hindi siya ganun katibay but hopefully matibay siya kasi nakakaloka naman kung masisira ka agad siya pero feeling ko mabilis siyang masira but crossing my fingers sana hindi ka agad siya masira. Eto naman guys yung itsura ng pinaka-highlighter and honestly nung una kong nakita to yung first na pumasok sa isip ko is yung highlighter ng J-Cut Beauty and also yung Laura Geller kasi ganito yung itsura nila. However guys, unfortunately, hindi ko sila may i-compare dito kasi wala ako yung dalawang yun dahil medyo mahal sila. So, hindi natin sila may i-compare. I-test na natin guys kung okay ba siya. And, ooh. It's a very dry. Dry siya guys. Hindi siya creamy. Kasi nga dry siya. But yeah, ooh. But it's very pigmented. Pag ganito ba dapat? Charot. Tama ba to? Okay na yan, yan na. Ayan. As you can see, it's very hindi ko alam sasabihin ko. It's very pigmented. Yun nga lang guys, sobrang dry ng texture niya. Feeling ko powder ito kapag ka nilagay sa face. But, susubukan natin mamaya yun. So, isa-swatch ko lang siya ngayon sa likod ng kamay ko. Ooh. Pero maganda yung color niya guys. I love the color. Parang may pagka-yellow siya. But, super duper pretty. And hindi siya ganun ka-intense. As you can see. Diba? Super ganda niya in fairness. In fairness. Hashtag in fairness. Feeling ko maganda to kapag nilagay sa highest points ng face. So, ngayon guys, ang gagawin ko is magpa-flash na lang ako sa screen ng mas magandang picture ng swatches kasama ng isang color para makita nyo yung difference nila. Welcome back! Chos! So ngayon guys, itatest na natin kung pasabog ba tong highlighter na to kapag nilagay sa face and para i-apply siya, gagamit lang ako nitong brush na to. This is actually an eyeshadow brush. So, kahit anong brush, okay lang guys. Kung ano yung ginagamit nyo na pang highlighter, kung saan kayo komportable, push lang, carry lang, okay lang yun. So, I'm just going to dip this brush dito sa highlighter and ooh. This is powdery. This is so powdery. I'm so annoyed. Charot. No, but it's super duper powdery. I don't know if you can see, but wait. Ooh, ayan. Ayun o. Makikita nyo guys. Wait. Ano ba? Paano ba to? But, wait. Hindi ko alam kung paano ko ipapakita sa inyo. But ayan. Wait. Ayan. Ayun o, as you can see, it's super duper powdery guys. So, be careful kapag ginamitan nyo ng brush kasi ang powdery niya. But however, subukan pa rin natin siya. So, ita-top off ko lang yung excess. Well, feeling ko makikita natin dito pag tinop off ko. Dito tayo sa dark. Ooh. My God. It's super duper powdery. Anyway guys, i-apply na natin ngayon siya sa highest points ng face para malaman natin kung bongga ba siya or not so bongga. So, let's see. Ooh. Maganda yung color niya guys ha. I don't know if you can see. Kuha pa ako ng konti. Yes. Ooh.
I love this. Ang ganda niya. Okay, I like this one na. Kahit powdery siya, bongga siya pag nilagay sa face, guys. In fairness. I don't know if you... Hopefully nakikita niyo, guys. But, maganda siya. Paulit-ulit. But no, seriously. Dagdag pa ako ng konti. Pak! Oh, I like this. Final verdict, bilhin nyo. Charot. Hindi ko lang alam kung maganda yung pagka-apply ko, ha? But, maganda siya. Okay, feeling ko hindi maganda yung pagkalagay ko kasi kita nyo naman, umano siya sa pinaka-contour ko, but still, kung maayos yung pagkalagay nyo, sobrang perfect na to, guys. Ang ganda ng color niya, in fairness. Oof. Bongga siya, guys, for its price na $199. Actually, bili ko sa akin $299 eh. I don't know why. Medyo nakakainis kasi nung parang kare-release lang nito, nung binili ko siya sa mall, sa Robinson Department Store malapit sa amin, $299 siya. Tapos nakita ko sa iba, sa mga nag-post sa Instagram and also sa Lazada, parang $199 lang siya. So, bakit $299 niya sa akin ever bilhin na? Can you please explain? Pang-Jollibee na yun eh. So, bakit $299? Charot. Dapat diba kapag introductory price, wow, introductory. Diba, no, seriously, diba kapag bago lang siya, dapat mas mura siya. Pero yung akin bili ko, $299 pesos. Tapos, yung iba ang dami nagsasabi sa akin na yung kanila bili nila, $199 lang. Nakakainis, ha? I don't like that kind of Just. I don't know why. Baka nagbago bigla yung presyo or biglang nag-sale. I don't know. But, in fairness, guys, I like this highlighter. Maganda yung color niya if you have light complexion. Honestly, feeling ko, guys, sobrang sulit na ng $199 or $299 pesos nyo dito sa highlighter na to. Kung magkano man siya binibenta sa inyo, I don't know. Kasi etong ganitong highlighter, guys, talagang maglalast sa inyo ng taon kasi hindi naman siya nilalagay sa buong mukha. So, if ever na naghahanap kayo ng highlighter na talagang maganda yung kulay and perfect for everyday kasi buildable yung color niya. Hindi siya ganun ka-intense, but feeling ko kapag binasa nyo siya, mas blinding and mas pasabog siya kapag nilagay sa face. Eto, guys, feeling ko magugustuhan nyo to. Like I've said, guys, kung maputi kayo, yung shade na strobe yung bagay sa inyo. Tapos kung morena naman kayo or kaya if you have a darker complexion or deeper complexion, feeling ko sobrang bongga sa inyo nung shade na candlelight kasi eto yung parang gold yung color niya. Sabi nila parang dupe siya dun sa may, what do you call this? Highlighter ni Rihanna, yung, nakalimutan ko yung pangalan ng highlighter niya. Basta yung gold na highlighter niya, parang similar daw yung color doon. I'm not sure kung totoo ba, but ayun, if ever na naghahanap kayo ng highlighter kung morena kayo, I bet or feeling ko bagay na bagay sa inyo tong candlelight. Feeling ko all over the place tong video na to, but I don't care, deadma lang. Importante nakita natin kung okay ba yung highlighter or hindi. So, ngayon maglalagay naman ako sa tip ng nose ko and also sa lips para makita natin kung maganda rin siyang ilagay doon. Ooh. Yes. Pasabog, in fairness. Palavan. Maganda yung color niya, guys. I like this. Pak. Pak, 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 pak. Diba? Maganda siya. Vili na. Just. So ngayon, guys, itry din natin siya kung okay pa siyang ipang-highlight ng brow bone area and also ng inner corner. Yes. Yes, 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 yes. Ooh. I like. I super love this na, guys. Instant favorite. Highly recommend. Pak. Ooh. Ang ganda niya. This is so bongga, like, oh my god. Wow. But no, seriously, I like this, guys.
love at first use. Ganon. Okay guys, so nakita nyo naman sa demo na maganda yung itsura niya kapag in-apply sa face. Kaya final verdict, bongga siya. So, if ever na naghahanap kayo ng affordable na highlighter na perfect for everyday, tapos yung buildable yung coverage niya or yung intensity niya, yung pwede nyo gawing very subtle or kaya naman very intense, I highly recommend this one. Yung downside nga lang dito guys is that medyo powdery siya. Well, actually not medyo. Powdery talaga siya. So, be careful lang kapag ginagamit nyo siya. Lalo na kapag dinidip or sinuswirl nyo yung brush nyo kasi talagang pasabog yung pagka-powdery niya. Medyo nakakaloka. Yun lang naman yung downside niya. But in terms of yung itsura niya, yung intensity or yung finish, super duper ganda niya guys. As in. Ayun lang guys, wala na ako ibang masabi about the highlighter. And again, gustong gusto ko siya and I highly recommend it sa inyong lahat guys. So, ayun. If you enjoyed watching, of course, don't forget to give this video a thumbs up. Subscribe to my channel if you haven't already so that you get notified kapag may bago akong videos. Thank you guys so much for watching and I will see you all on my next one. Bye guys!